Ay nako, Gagi pare, we are live. Like super legit and all. Feel Good Tuesday mga kabisyong online. Nagulat kayo, hindi pa tapos yung mga pasabog namin ni Robin Shena ngayon. You know, broski, I'm just so excited for today. Pero bago ko i-reveal yan, sa lahat ng mga kabisyo natin online, i-share nyo na ang live na to para ma-share ninyo ang hashtag feelgood natin. Because today, Robin Shena, may special guest tayo. Tutu. Like, mas cute pa daw sa akin and all. Tama ba? Oo, Walk out na ako. sorry. Wala ka talaga dito. Oo. Wag na natin patagalin pa mga kabisyo. Excited na si Robin Shena kanina pa. Proud akong ipakilala to kasi kabalin ko, Yun, kababayan ko to. masanting. Awa. At hindi na natin papatagalin pa mga kabisyo dahil ang ating guest artist ay isang napakatalentado theater, television at indie film actor. Lumabas na rin siya sa ilang mga proyekto tulad ng short films at music videos ng Four of Spades at Imago. Ngayon naman, pinupursue na niya ang kanyang passion sa singing at songwriting na kung saan inilabas niya na ang kanyang ikalawang single na Dahan-Dahan. Ayan, hashtag Feel Good. Feel Good Tuesday talaga mga kabisyo. Pinapakilala ko sa inyo si Misael! Wow, Misael. Oh. Kabisyo, magandang hapon sa inyo lahat. Diba? Host, hello, magandang hapon po sa inyo. Masanting. Masanting Diba? talaga. And you know, may bias na agad ako sa'yo, Misael. Because long hair tayo. And pag mga long hair, mga ano yan mga talented. Just like me. Ay, naku, dinagdag ko. But anyway, Misael, kumusta ka naman ngayon? How are you? Mabuti naman, syempre, medyo kinakabahan. Pero, Yeah. kasama yun sa performance lagi. Ala, kung kinakabahan ka, na ganyan pa rin yung itsura mo, paano na kami ni Robin Shena araw-araw? Oo nga. But anyway, Misael, yung mga kabisyo natin online, very excited na silang makilala kung sino ka, and also kung ano yung latest single mo ngayon. So, start na tayo. Alam mo, talaga kami dito sa Love Radio Manila, mga marites kami. So, Sobra. nabalitaan namin, nung bata ka pa, mahilig kang sumama sa mga karaoke session ng family mo. Okay? Pero, walang tumatamang nota doon sa mga kanta mo and all. Right? Actually, tinawag pa siya nung lolo niya na Ading Fernando. Right? Tama ba yon? Ading Yes. Fernando. Tama. Oh, ito kasi yung parang isang public personality na mahilig or magaling gumaya sa mga singer na sintonado. Right? Tama ba? Minimik niya yung mga out-of-tune song. So, Yeah. gayang-gaya ko raw. Wow, out of tune. Pero ngayong 24 years old ka na, nako, 23 singer, na. 23. Oh, Pero mag-24, sige. magto Sa 24. birthday ko, nandun ka. Oh, Abisha, diba? alam nyo na. May Oo. pa-feature na si Konyo Bicolano. Level tayo. Pero ngayon, singer-songwriter ka na. Wow, paano nahasa yung ganitong skill mo sa music? Actually, kasi tawag dito. Nablanko ako doon pero nung time kasi na gusto kong kumanta, talagang wala eh. Wala talaga siya. Kahit kumanta ako ng kumanta, itry ko ng itry sa karaoke, walang tumatamang note kahit isa. Pinipilit ako nung lola ko. Actually, yung lola ko, pinatayan na nga ako ng karaoke. Oh, no. Kasi wala sa tune talaga. Ganon kalala. Pero, naniwala ako na, hindi, gusto kong kumanta eh. Nagdi-daydream ako na kumakanta ako, na okay yung boses ko, nagpe-perform ako live, maraming tao pumapalakpak, and then, gawa ng kanta. Simula 2012, nag-aral ako mag-isa, nanonood ako sa YouTube, ganyan, hanggang sa nahasa ako sa ayun, nagkataon na. Tapos ngayon, pati yung mga ginawa kong kanta, nalalabas na rin siya. Ayan. Success story talaga. Uy, Konyo Bicolano, may pag-asa ka. Yes, mga kabisyo, mahilig akong sumama sa karaoke, pero sabi na ng isang Misael yan, may pag-asa pa. Oo. Totoo. Basta gustuhin mo lang yung music and all, right? Actually, sa lahat ng aspeto na gusto mong gawin, lagi ko nga sinasabi, walang limitasyon sa kaya mo mapagtagumpayan, maliban sa limitasyon nilalagay mo sa sarili mong kaisipan. Ay. Sorry, So, grabe. pag-asa pa. Meron, kahit May saan mo pag-asa gusto. pa. Ang ganda. At doon pa lang sa mga pananalita niya, makikita mo na makata talaga siya sa pagsusulat ng mga kanta niya. Yeah. Grabe, no? So, ito naman yung next question ko for you, Misael, no? Sabi sa aming research, o diba, na-stalk ka na namin, na nag-umpisa ka daw ma-expose sa musika nung nagbabanda ka nung high school. Ayan. So, paano mo, kailan mo naisip na, gusto kong mag-pursue as a solo vocalist, as a musician, ganyan? Tawag dito kasi nung high school ako,
nagpe-perform kami with my first band. Tapos, Spectrum yung pangalan ng banda namin. Oh, nice. Colorful. Yeah. By the way, colorblind ako. Oh, So, interesting. pero Spectrum yung pinili namin. Kasi wala akong makitang color. So, set aside. Tawag dito, nung nagpe-perform kami, parang na-feel ko na ang sarap tumugtog, di ba? Pero parang ang sarap din kumanta. Na dun sa pinakagitna ka, napapasabay mo yung mga tao. Oh, gusto niyo pa ba? Kasi gumagano yung mga vocalist namin nun. Yeah. Parang ang saya gawin sa mga tao. And at the same time, parang ang sarap kumanta. Bakit? Kasi parang nung time na yun, gusto kong mag-share sa mga tao. Gusto ko, lalo na sa, gusto kong mag-out. Kasi marami rin akong parang, syempre, may mga pain, may mga bagay na gusto mong isabihin pero hindi mo magawa kasi ang hirap. Nakakatakot magsabi. And through music, nasulat ko yung mga gusto kong sabihin and yung mga gusto kong iparating sa tao. Doon ko na siya nailabas. Kaya nagdire-diretso na rin siya. Wow, Robin Shen, mga kabisyo, basically yung pagiging bandista mo is also a blessing for you kasi yun din yung naging turning point mo na parang, hey, I want to be Misael. I wanted to share my, kung ano yung mga nararamdaman ko. And in your case, through music naman talaga. Feeling ko ganito talaga yung mga, yung ganitong, may ganitong mindset talaga yung mga artists. They really wanted to share and tell their stories through their music. So keep on inspiring us, Misael. Nakakatuwa yan. But alam mo, maliban sa pagiging singer-songwriter mo, ikaw ay graduate din ng journalism. Wow. Pag-journalism mo na ito, nakatulong ba ito sa pagsusulat mo ng kanta or what's the impact of this sa craft mo ngayon? Actually, galing talaga ng gumawa ng Diyos. Seryoso. Kasi, bakit? First of all, di ko talaga gusto ang journalism. Sabihin ko dito, bakit? Kasi, yun yung pinlano sa akin ng Diyos na mapunta sa journalism na mahasa ko yung writing skill. Mhm. Kasi ayoko magsulat, tamad kasi talaga Right. ako. Pero dinala niya ako dito, ayun, nakapaggawa ako, na-expand ko yung vocabulary, yung mga salita, even sa English, Tagalog, na marami akong natutunan sa paggawa ng sentence, sa paggawa ng mga, tawag dito, yung ano yung mas bagay na salita. Ano siya writing skill yung pinakabinigay niya sa akin ng journey. Kaya sobrang napapakinabangan ko siya ngayon. So basically parang na-strengthen din yung technicalities mo sa pagsusulat. Yeah. Kaya mas relatable kumbaga yung Sobra. mga ginagawa mong kanta ngayon sa audience Mas mo. napadali siya kasi parang dagdagan pa yung skill ko. Imbis na noong una parang nakakatamad, syempre hindi ko gusto pero sabi nga parang the show must go on Yes. din. And parang ginawa ko na lang siyang doon ako parang nag-workshop. And yun Yeah. ang inisip ko na lang. Parang it's about your mindset na lang talaga. Yeah. Very At passionate. saka ang napansin ko rin dun sa buong journey mo mula sa umpisa, ang daming not really hadlang, pero makikita mo na meant to be para talaga sa kanyang Oh, musika. destiny talaga para sa'yo. Nagkakaraoke siya, hindi tumatama yung tono, tapos napunta ka sa pagbabanda. And then ngayon naman, 'di ba? Alam mo yung banda mo, Pagsusulat. Spectrum, Oo. colorblind ka pala. Yung mga ganong plot twist. Tapos ngayon, 'di ba, nandito ka sa harap namin. 'Di ba? So this is all meant to be talaga for you. No. So for my next question, eto na ibahagi mo na ang Lainey, Codaline, Ben and Ben, si Moira De La Torre ang mga music influences mo. So how about you? How would you describe your music? Acoustic pop po siya. Kasi tawag dito, mas relate ako sa mga song na very mellow. Chill lang kasi sabi ko nga sa inyo parang through all my experiences na syempre may mga ups and downs dyan. And then doon ko talaga siya mas nailalabas. Kapag malungkot ako, dito ko talaga siya parang ito yung kausap ko Ito yung katuwang ko na. So, kapag mellow yung napapakinggan ko kanta tulad nila kala Ate Moira, Ben, Codaline, parang kahit malungkot siya, pero parang may nagko-comfort sa'yo. So, parang ako naman yung makatulong sa iba na baka sakali maka-comfort din yung song ko through my mellow song, parang ganun. And at the same time, sana maka-relate din sila, ganun. Definitely. So basically, Misael is chill lang yung vibe, relatable, and kumbaga, siya talaga yung definition ng new breed of artist talaga ngayon.
No? So, kumusta naman yung usapan natin? Kinakabahan ka ba? Hindi na mas, syempre kapag parang tropa yan. Tropa lang. O, mas diba? gawin pa nating magtotropa. Maglaro tayo. Yan. Maghahabulan tayo dito. Ayan. Maglalaro tayo dito. So, syempre, artist ka. Ako, singer din. De, joke lang. Talaga. I-push Talaga lang. natin. Oh. Hindi. So, we're gonna call this game a song association. So, basically, ang mechanics ng game na to, magbibigay lang kami ng random words sa'yo, gagamitin mo siya sa isang kanta. Not necessarily nagsisimula siya dito, basta may integration lang ng word na yun. Say, for example, nagbigay kami ng word na kubo, kakantahin mo lang siya as bahay, kubo. Diba? Basic na basic. At least kumanta ako, di ba? So, basically, ganun. Ano, G ka ba? G. G na G yan. Ako, Nag-isip pa. sa mga kabisyo natin online, ako pakinggan natin kung paano kung paano i-associate ni Mizael ito sa music niya. Alright. First word, bini-bini. Bini, bini. Alam mo ba? Bini-bini. Wow, nice. Nandun yung binibini. Diba? At least. Next Oh, tayong lyrics. word, tahanan. Oh, andun yung tahanan. Oh, ayun, no, 'di ba? Grabe no. Creative. At least Oo. kahit mga ganun, mapapansin mo Kita na mo talaga. singer talaga siya. Alright, next song, ito interesting, Oras. Oras. Ano isip ko yung ano ano ba yun? Wala. Teamwork to. Sa akin ano, araw-gabi, nasa... Araw-gabi, kasi Oo. oras pa rin yun. Wait lang, meron akong iniisip na isang Oras. maganda eh. Oras, ano siya yung O kaya, time. English. Time of my life. In the time of my life. Oh, ayan. Oh, halina't sulit ang ating... ano ba ito na nun? Wait lang. Hindi, okay lang yan. Oh, time of my life na lang. At least oras pa din yun. Diba? Okay, Orasan next. yan by Hey Jun. Oh, by Hey Jun. Shout out, shout out. Next, we have gusto. Gusto kita isayaw ng mabagal, dandan. Wow. Alright. Ganda, diba? At wala nang Okay, dahan-dahan. next word is isip. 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 Isip kayo, bilis. Isip sa Mind and my mind and my mind and my body. Sa TikTok, iba pala yun. Isip. Uy! Grabe yun ah! Sa kanila yung points, sa kanila yung points. Oh, ayan. Sige, next na lang tayo. Next. Ayaw. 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 Ayaw ka na. Ayoko Wala, ano? nang umaral. Ano ba? Ayaw ba? Ayaw, ayaw, ayaw. Ayoko na sanang magmahal. Tatalo niyo na ako. Entry mo na. Entry mo na. May tig 1 point na kayo. Hindi kasi Ayaw, ano, ayaw. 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 Pass. ayaw na niya. O, pass. Alright, Pass, ito. pass. Kasi talaga yung words na angel, kasalanan Oo. mo to. Ito, eh. favorite mo to. Kailangan mo to Oo. ngayon. Go. Malaya. Yan. Malaya ka nang magmahal. Ang sakit. Oh. Ang sakit to. Wow. Super nice. Super nice. So, dagdagan pa natin, ano naman, Cantonese yung gagawin nating words. Hindi, joke lang. Ay, nako. Now, let's move on to your latest single, yung Dahan, Dahan. Ano? So, sabi, tungkol daw ito sa isang taong nagmamahal, pero feeling niya, kailangan na niyang magparaya. So, ikaw, do you have like someone whom you dedicate this song to? Shout out mo na. Shout out, Shawi. Tawag dito, itong song kasi nito is, it's a long process of healing. Kasi tawag dito, marami kasing tao na parang pag sinabi nila, okay na ako, hindi, okay na. Parang sinasabi nilang okay na ako just to neglect the fact na they're in pain. Pero hindi naman masama, hindi naman masamang masaktan. Ang mas maganda, yung alam mong kahit dahan-dahan, pero may proseso ka, nag-heal ka through that pain. Sakit nun. Okay lang masaktan, basta alam mong tuloy-tuloy, may proseso yun. Okay, alam mo na ha? Oo, noted po. Super nice. Pero Mizael, I'm just so interested to know ano yung feels na gusto mong maramdaman ng mga listeners mo right after listening to your music.
Ako siguro, to be frank na gusto ko ilabas sa kanila yung totoong nilang nararamdaman. Kasi madalas tayo tinatago natin na hindi ako nasaktan, pero gusto ko malaman mo na nasaktan ka. Nasaktan ka pala, hindi mo lang alam. Ilabas mo yon para mas makapag-heal ka ng tama. Kasi paano mo gagamutin yung isang bagay kung hindi mo alam kung saan ang gagaling? Diba? Super nice. Very aligned yung mga sinabi mo nung sa mga first set of interview natin down to this one. Very comforting yung meron si Misael talaga. And I'm just so excited na mag-bloom ka pa ng mag-bloom, Misael. Salamat po. At dahil dyan, syempre, eto na. Di na natin papatagalin pa, di ba? Kailangan marinig natin ng live ang performance ni Misael. Mga kabisyo, hindi na natin papatagalin pa. Please welcome again, Misael! Sa tuwing naaalala yung mga ngiti, di maiwasan ng mabighaning muli. Kung may hangganan, huwag sana tayong magmadali. Pumikit lang muna, sulitin ng sandaling masaya. Masaya ka pa ba? Pero kung pagod ka na, palalayain na kita. Dahan-dahan, dahan-dahan ka na, baka kawalan. Aawitan ka ng paraya, mahal. Malaya ka ng magmahal. Maaari pa ba nating maibalik mga panahon tayo pa'y nasasabik sa mga kwentuhang walang katuturan? Kapag kausap ka, natatawa na lang ang saya. Masasayang lang ba nung nagsawa na? May handang kapalit pala, kaya dahan-dahan, dahan-dahan ka na, pagkakawalan. Aawitan ka ng paraya, mahal. Malaya ka na magmahal. Hindi na kita hinahanap pa, wala na sa akin kung may iba na. Hindi na kita naisip, napapanaginip, pinapalaya na kita. Dahan-dahan, dahan-dahan ka ng pagkakawalan. Dahan-dahan, dahan-dahan, sumobra ba o nagkulang? Dahan-dahan, dahan-dahan, mahal. Malaya ka na
kaya mo yan. Again, okay lang Uy, masaktan grabe, basta ha? nasa proseso ka lang and Oo all. nga, hindi natanggap ko na. Oo, Diyos Ang ko. sakit. Galing, ang galing, ang galing. Tumatagos talaga siya sa puso, no? Tsaka habang kumakanta ka, na-realize ko na, oo nga, ang hirap nga. Ang hirap magpalaya, lalo na kung mahal mo pa. Sobra. Okay lang naman magpalaya kung niloko ka, 'di ba? Pero kung mahal mo pa. Hoy, interview niya to, hindi to confession mo. Hindi, ah. pero ang ganda. And sure ako na Yeah. tumatawid to sa Totoo. listeners mo. Napakaganda ng awitin mo, Mizael. Also, Mizael, kudos also to your creative team for creating a wonderful music video. Thank you po. Very nice, very nice. Napakaganda. Anyway, so ayan na nga, i-invite mo ang mga kabisyo natin to promote your latest single at ganoon na rin ang yung social media accounts kung saan ka namin pwedeng panoorin, kung saan pa kami pwedeng masaktan. Okay ka lang ba? Kaya nga, nahirapan Okay ka ako lang ba? doon. Hindi. Ayun, guys, maraming salamat lalo na sa mga kabisyo, sa Love Radio, sa ating mga host, si Conyo Bicolano, si Robin Siena, at sa ating mga staff, sila Ate Angel, at sa Ate Ariet, sa, wait lang, blanco. Tawag dito. Sa Universal Record, sa Kalaser Pete, sila Miss Kat, sa Superstar Music, sila Sir Dar, sila Ate LT, sila Ate E, at sa Heijun na magkakasama ngayon sa van. Hello sa inyo dyan, shout out. So saan ka And- namin mas mapapakinggan pa? Mapapakinggan niyo po ako sa Spotify at Mizael, sa aking lahat ng social media accounts at Mizael, and meron po akong YouTube at Mizael, and pwede niyo po mapanood ang dahan-dahan music video sa Universal YouTube channel, pati ang behind the scenes sa channel ko po. And maraming salamat po sa mga kabisyo natin na nanonood ngayon. Yay! Mizael, followed, subscribe na kami sa'yo. Yeah. Oo. Mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok. Alam nyo, patuloy nating suportahan ang original Filipino music. Yes. Nakita nyo naman si Mizael. Isa lang to sa marami pang examples ng magagaling na artist dito sa Pilipinas. At ang sarap pakinggan ng musika ng Pilipinas. Tutu. Diba? This has been your Uragong Broski, Conyo Bicolano. At ako naman ang pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena. Mapapakinggan nyo na kami bukas na, no? Sa Tara! Kape! Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! See you mga See you. kabisyo! Thank you, Miss Thank you, Miss El. El. Thank you po, thank you po. Napakaganda. Maraming salamat po. Congratulations po. Congrats. Congrats. Ang ganda.